Kasunod ng manugong pamamaril sa isang paaralan sa Tacloban City nitong Lunes, agad na nagpatupad ng paghigpit sa seguridad ang ilang paaralan sa Naga City. Ang paaralang ito sa lungsod na pinakamalaking secondary high school sa probinsya, magkakaroon umano ng dagdag na 4 na security guards para sa dagdag seguridad. Nakilagan man din kami kan pangyayaring iyan. Nahiling ko iyan garo kasudma. Oo. Kaya nga ni insigida man kasudma itinapod ko sa kuyang in charge sa security and safety kan si mga estudyante. Nagulay na kami and kinaulay ko na din si sa kuyang sa finance na sabi ko mapadagdag akong 4 na security para may magman duman sa 4 na building. Ang projection ko duman sa in charge ko, sabi ko gusto ko niya ako pag break time ninda gabus na floors may bantay. Kasi dapat maka-respond ka tulos sa anong man na aberya. Gabus man sinam naka-radyo, pigagasusan di talaga yan. Actually kami nga ni, si last year pa kayo kasi taon-taon man kami. Igo kami niya ng metal detector. Kaya lang, ang limitation ba ka metal detector para sa SF, sige sa naman niya ng tanog. Mas kaningahon mo dyan, tanog yan. So may specific siya. Ang instruction ko, sabi ko pag medyo nagduda ka mo, pagilidon, isikretong maray kasi kaulayon, and then kung mapipwede, ipabuka sa iya ang bag niya para lang for safety measure lang. Malaking tulong din umano ang presensya ng PNP sa lugar na malapit sa U-Belt ng lungsod, mga tanod at CCTV ng barangay sa pagmonitor sa mga estudyante sa labas ng paaralan. Sa Daraga Albay, ipinag-utos ni Mayor Vic Perrete ang pag-inspeksyon sa mga bag ng estudyante sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa bayan kasunod pa rin ang shooting incident sa Tacloban City. Binigyan din ng isang anti-bullying advocate na mahalagang pagtuunan ng pansin ang usapin sa anti-bullying para maiwasan ang kalintulad na insidente sa Tacloban, sangkot ang mga tinatawag na Children in Conflict with the Law o CICL. Maliban dito, dapat ding maipaintindi sa mga kabataan lalo sa mga minor de edad ang hinggil sa Juvenile Welfare Act. Number 1 po is information and education po. Dahil ang mga aki edad GIS pataas, nakakaintindi naman po talaga. Pero constantly kung naipapahiling ta na we are seryoso po ang eskwelahan, ang komunidad, sa pagtukar kaining mga arog kaining yung mga sitwasyon like bullying number 1, ma-appreciate man po yun kan mga aki. Sa aga po may eskwelahan akong atindiran na mataram kita about anti-bullying. Dahil surugpunan po ining problemang ini. Si pangyayari pong arog sa Tacloban, sa iling ko surugpunan po ini yung isyong iniyo. Na dapat po ang mga yaon sa eskwelahan perming nagmamakulog sa arog kaning sitwasyon. Dahil tatig papasipara na nadakula po ining bigla na naabot sa mga habutang mangyari. Ang mga aki na 15-year-old up, considered minor below 18, i-determine po kung makakomiter sinda ng sarong sala, i-determine mo na po kayan kung igwasinda ning inaapod na discernment. Ini pong discernment na iniyo, kumbaga sa tuyan tataramon, kung naiintindihan ba talaga ninda si mga consequences kan si mga ginigibo ninda, lalo na po itong mga nakomitir na pagbalgar sa layi. May mga diversionary measures din umano na saklaw ng Juvenile Welfare Act ang ipinapatupad para sa mga children in conflict with the law, kung saan ikinukonsidera ang mga nakakaapekto sa kabataan kung bakit nakagawa ng krimen at paglabag sa batas. Jan Amador, CSN.